Keep tuning in Hello here sa at mga bay, nako, 104.1 Freedom Online Radio at www.freedomonlineradio.com. Simulcast with DXFR Freedom FM. Pagirapirtan yung mga resibo mga bay. Para ninyo tanan sa mga non-OFW or mga OFW nga. Sige, gusto ko, Freedom Online Radio. Sa mga nag-a-abroad, walang maipon na sahod, pamilya ay iniwanan upang iahon sa kahirapan, magpakahirap sa trabaho, magtitiis para may sweldo, pero hindi pa rin yung mayaman, kaliwat kanan baon sa utang. Kilay, sana naman maawa kayo sa kalagayan ng dito, nag-iisa, nalulungkot na muli na sa inyo. Gustuhin ko nga uwiin kayo, nanghinayang ako sa pamasahe ko, naipon ko ay puro resibo. Sana'y magtipid kayo sa mga perang pinadala ko, barya-barya na lang natitira, pagsamo ko ay damhin yun. Sana naman maawa kayo sa kalagayan namin dito, nag-iisa, nalulungkot na ngulila sa inyo. Gustuhin ko man inuwiin kayo, nang hinayang ako sa pamasahe ko, naipon ko ay puro resibo. Ko'y magsusumikap ng gusto, alang-alang sa inyong kinabukasan. Kayo'y iaahon ko, kakayanin ang lahat. Kaya sana naman maawa kayo sa kalagayan namin dito, mag-iisa, nalulungkot na ngulila sa inyo. Gustuhin ko man uwiin kayo, nanghinayang ako sa pamasahe ko, naipon ko ay puro resibo. Sana naman maawa kayo sa kalagayan namin dito, nag-iisa, nalulungkot na ngulila sa inyo. Gustuhin ko man uwiin kayo, nanghinayang ako sa pamasahe ko, naipon ko ay puro resibo. Nalagputan resibo, naipon ko ay puro resibo. Naipon ko ay puro resibo. Daghang salamat.